Hello? Hello, Kasing? Nakatawag ka man? Katapay ibibit ka, Kasing? Ada ka di problema, gururungam ka man? Abay na di problema? Labasted ka? Ay, iso ikita man na, iso ti kong kunak takta, iso ti ibaga na dito kunak, Kasing. Ay, jak mas dawang, Kasing. Ala ka mas dawang kastat ibaga man labasted ka. Tinakaskas daw kasi, no, ibaga mga danang sungbatin ka nga babae. Abusta pa, ka nga naalas nga lalaki kasi. Joke lang, sika mo kasi, joke lang. Paraksanin ka lang kasi, kita, joke lang kasi. Sino ka dito nagbasted ka nga maning kasi? Ni Aneng. Teka, rubayaw ni Aneng. Ni Aneng kasi. Ni Aneng nga, bakal ka, bakutan. Ni Aneng nga lang kung sino ti pinagmamata na. Yan nga kanayon nga kasla da problema na pinagrurupa na kasay. Iso lang basted king ka. Apaw na nga kasay. Brutakal ka mo iyo. Apa nga, inaral mo pa ni aning kasay. Kaya nga nagmenupusal. Katinakaskas daw kasi na ka. Binasted na ka. Ay ka, madi ka talaga detang kasay. Problema detang. Binasted na ka aning kasay. Di kumaning last resort detang kasay. Maudi ti amin kumang binasted na ka pa. Apaw na kang kasay. Kasay, tuladan na ka. Isardang mo ti agarabal. Maday kasay. Naisumpata. Wow. Ay na kasay. Naalag. Hamoy tuloy detan kasay nga karer. I-close mo taktan. Tapi nagar-aram iti balasang kasay. Apay mano ti nagbasted ka diging nga kasay. Unsay? Unsi tatang nga bulan. Apaw na kang kasay. Di pala yan ay nga dusi ko makasay. Tanong nakada ka. Nakakuta ka. May sa dusina. Ang kasay. Apaw na ka. Ngam awa na kasay. Awa na. Katawaan ka kasay. Unsi gayam ti nagbasted king ka. Makabulan. Kasi kasay. Nadamag mo ka day. Nadamag mo siguro Kasay siya. 14 nga babalasag ti pinagigitang ko nga inaaram kasay. Sinakat ko amin nga babalasag ta puruk may. Ultimo ka ruba kasay. Hana. Handak ka sinakot kasi, nagigidanda mo lang alang bastit ka niya. Isungar ka katawaan ka. Unsiging ka, di makabulang kasi yung kasyak na 14 di may saldaw. Wala kasi. Mano ka dito inaram mo ko naman? 47? Apaw, atong magayang siga. Mano di lang bastit king ka, kuna ko na. Direktaan kang ka, siyempre ka. 47 mo lang. Apaw na ikang kasing talaga malas ka pa nagbiagyaw. Agpada ta. Kitamagan ka niya ka. Katawaan ka man nila. 47 lang kahit nagbasted king ka kasay. Tinaram ka. 163 tinaram ko kasay. Agbilib pengar da Uncle Dals ka da Uncle Dalmas. 163 kasay. Namagam numano ng basted ka niya. 174 kasay. At nanailaw ka unsi kasay. Yak pa inaram ka. Basted ng kadagusan. Ay, huwag kasay! 174 kung nakita ta! Huwag kasay, maday! Awaning kasay, amom neto yun Ibakaking ka agpepeso kasay na. No, iti pinagaram, iti balasang, awan, iti pagkurkurangan ta. Tekunada nga respetaw. Number 1 ta kasay, duwata, respetaw, napanag. Kinagagat kasay, duwata, kinagagat ti pinagbiag, agkakadwata pa yung mapantaltanon, hindi ko Anapay, kinaanos, nakalanos na ngagaram kasay. Anapay, di kinadayo, tapay di sabaling nga tao. Ngam kasay, among di problema ko nakita ta. Agsarming ka kasay, ijay mo makita, hindi problema kasay. Huwag kasay, ijay sarmay. Iso nga siya kasay, tinerdik amin kasarming dito balay. Awan iti sarming ang kasay, tatunggal makakita ki sarmay, makakita ki di problema. Ngayon kasay, hindi talaga, maday, dadak ka lang problema na kasay. Madiok, amang kasay. At least kanya kasay, may remedyaran pala ti rumag basay. Ngayon si kakasay ka, madisi ka. Abusta na rakap, tarupam kasay. Kwadrado ba? Pay SpongeBob kasay. Madi kasay. Iso kay sarding mau. Awan na, basik ti ulok kasay. Kaya si kakay nagdakal. Iso nga rin kakanayin dakal to. Gadakal, timbasay. Di nagsobram, iso mo tinagkuranga. San equal no nga, iso kanahin kakakadwa kasay. Ewan kasay, madeng. Madeng kasay na mo itultuloyin iti pinakaral. Matideta kasay.
Madi kasi, di papanam. Gusto mo lang papanak. Teka, kunadang kasi nga, papunta ka pa lang, papalik na ako. Huwag kasi, madi. Isarding mo, madi na nga bisyo kasi. Huwag kasi, hamo magpatsinte kung kunada ta Facebook, tura kita naka Facebook nga anate kung kunadan. Kahit hindi gwapo, basta may respeto. Awan, hamo magpatsin kasi. No siya kumain di balasang, nga armang ka, aparam ka kanya. Awang na kasi. Hangga kaya, normal na. Hangga kaya kasi. Kauray mga narespeto nga na laki, nakalas ka man. Kaya kangar magkatwag, isagan ti baga nga kanayon ka no boyfriend ka. No kanayon ka katwag, na sumurusurukin ka nga bulldog, kunada di. Mayang araw. Kinti number 1 kasi, tilahe. Hangga kaya nga lahi, no kumasikat ti asawa kasi. Madi kasi. Madi lahi, nakalas ano na kay. Wal, hangga kaya ka, agpalahingin ka. Kaya mo kasawon mo, di kita anak tanto kumakasay. Musak iti babae. Akay waran to na ti SpongeBob ti nagpal. O nagtibalay kasay. Matay. Awan. Gusto nga isardin mong kasay. Among kasay nga stinay. Kasla kanya. Hindi nagaramak ni Georgina. Hindi nagaramak ni Georgina kasay. No'y nakagpasyar. Di umunang kalawas. Ti pambar na. Nakanak ka no ti aso da. Binabiak man nila. Iti may katlo kalawas kasi nakanak ka naman di asudan. Iti bakak man may katlo may agpasya nakanak ka naman kasi kunang araw kanya alak kayo sa kunta aso yung kasla manaw. Kunang araw pay manaw. Agpisa di itlog na kabigatan na. Maminsan nga bigat agitlog man eh kuna. Pauna yung kasi hindi lumabas ang kibalay na Georgina o mutagtaon. Iso nga di da ka kaya kasi matitipulita kasi. Lakarkaroking ka kasi. Nalalas kang lalaki. Awan diri midyar na. Isardo mo kasi. Wal, haka madalagang kasi kadwatan tao. Isut, pagmayatan na data. Wal, ay kasi, adan to kadwak nga aglakay. Hamo panunod kasi, agbaak. Amakan no, adan tulad na mga ikanyata, uray baak ta kasi. Amon te baak no, agbisin te babae ka mabalin na ta isaang. Wag lang agbuta. Iso, delikado mo pa. Kasi nga kasi na eh. Sursuruam iti agiplastat iti diaper. Abay. Kaga anak nga ubing. Ang piyasawa sa kaya ubing ko na ana. Katulag lang ita kasi nusunod mo na kabaw kanya ta. Isuntot imang diaper. Oy, kasi kasi agin na yata kasi. Oy, kasi ayapo kasi naalaw. Madita pulim kasi, madibot ti pulig. Naalas kasi. Oy, hanggang una nga grurungab kasi, hanggang una ibibit kasi kanay. Naalas ka lang or ngarara lalaki. Sa kapilang grungab. Jack may imagine na natin pinagrugrubang kasi.